We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Thank God it's Friday! Good morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa atong mga kapuso sa Tulunan ug Antipas sa Cotabato Province. Sa mayong buntag! Mayong buntag sab Jill, ato sab kamustahon ang atong mga kapuso sa Masyo ug Tamparan sa Lanao del Sur Province. Mga kapuso, sanglit Friday karon. Good vibes lang ta kay ang atong makauban ang bag-uhay lang nga ni viral tungod sa iyang mga patsadang sayaw sa TikTok. Si dancing security guard nga si Jean Fernandez. Sa samtang ipalayo nato ang good vibes mga kapuso, sanglit ato sa makauban ang content creator nga si Dora de Zamboanga nga magpasample pa sa iyang pagsundog sa boses ni Ma'am Jessica Soho ug uban pang personalidad. Og sa Bestok, makauban at siniresi si kapusong Manolo Pedrosa. Mga kapuso, nakapangape na ba mo? Kung wala pa mga kapuso, kining atong itampo karong buntaga sa Cumbira Express alang sa mga sweets o coffee lover. Di ba, Sai? Tama ka na, Jill. Kay karong buntaga, dili lang brewed coffee ang i-prepare sa atong guest nga si Carla Jane Quizon na apay bake cookies. Mayong bundan mga kapuso, natadiri karon para ipakita paun sa buhaton ang chocolate chip cookies. Ang mga kailanganon nato kay butter, 2 ka large eggs, white and brown sugar, all-purpose flour, baking soda, vanilla, and ang highlight is ang chocolate. Halo lang nimo ang butter, brown and white sugar, o 2 large eggs. Mix until ma-incorporate ang ingredients. So, kanyang itsura sa butter, pwede na nimo ni siya i-scoop sa imong baking pan. So, after ma-scoop, pwede na nato ni isulod sa oven. Ipakita na ko karon kung saan ang pagbuhat og espresso-based coffee. Ang atong unang buhaton, mag-grind ta sa atoang coffee beans. Ato ang ibutang ang coffee grounds sa portafilter. Unya ang pagtimpla nato sa kape, sugod ta sa gatas, condensed milk, cocoa syrup, ug atong espresso shot. Atong mix. Nanatay mocha coffee. Mga kapuso, good vibes ang dala sa usa ka Zamboangueño content creator nga ato makauban karong buntaga nga gayang-gaya ang boses sa mga personalidad, si Dora de Zamboanga. Hello Dora de Zamboanga, buenos dias! Og dayon sa At Home with GMA Regional TV, kamusta ka na? Buenos dias po sa lahat. Buenos dias con ustedes todo.
mga kapuso sa Mindanao. Muchas gracias for making time with us this morning, Dora. At kumpleto na ang morning namin dahil nakasama ka namin ngayon. At marami nga ang natutuwa sa iyong mga vlogs dahil nga sa panggagaya mo sa mga personalities gaya ni Maring Jess. Paano ka ba nagsimula sa vlogging at magpatawa, Dora? Okay. Yung nagsimula talaga ako, as in dito lang talaga sa Zamboanga, as in Chavacano parody talaga ang ginagawa ko, like yung mga songs na ginagaya ko, mga songs, and then change ko ang lyrics into Chavacano, tapos medyo may joke, may kalog. Kaya yun, tapos nag-start ako, nag-trending ang isang video ko, yung flashlight, kasi parating blackout dito sa Zamboanga. Light, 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 buhay ang flashlight, light, light, Penoy lang, at rito ya, hello. Tapos nag-trending siya, then tuloy-tuloy na yon nasa Zamboanga. Pero yung kay Maring Jess, dyan ako medyo sumikat talaga medyo naging, not sumikat, naging known nationally dahil sa panggaya ko kay Jessica, Mayor Beng. Ayun nga, aabangan namin later ang panggagaya mo dito. At Dora, ano ba ang nararamdaman mo na marami ang natutuwa, hindi lang sa mga Zamboangueños, kasali na ang mga netizens mula sa iba't ibang lugar sa mga videos mo? Siyempre, na-overwhelm ako dahil siyempre, hindi ko ini-expect na pati yung mga iba't ibang tao sa iba't ibang lugar ay sinusuporta na din ako talaga. As in, kasi yun lang talaga ang gusto kong mapatunayan sa iba eh. Like, hindi lang meron sa Luzon, Visayas. Marami ding magagaling dito sa Mindanao. Lalong-lalo na dito sa Zamboanga. Yun lang na talaga ang gusto kong ipakita at wala nang iba. At isa ka na din sa mga sikat dito sa Mindanao, Dora de Zamboanga. At isa nga sa mga ginagaya mo ay ang pagsasalita ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco Salazar. Paano mo ba nakuhang gayahin si Mayor Beng? Ginagaya ko siya kasi alam mo naman, yung ano lang niya pag Chabacano kasi napaka-deep ang Chabacano ni Mayor Beng pag magsalita. O tapos mahinhin talaga. Like Mayor talaga nun. At baka pwedeng makahingi ng mensahe na alam Mayor Beng, lalo pa at katatapos lang ng Dia de Zamboanga. Paano mo gagawin yon, Zora? Queridos compoblanos, assalamualaikum. Paz de Dios y Prazo de Mercedes. Este día, el día del celebración, na celebra kita el día de Zamboanga. Ustedes mga bebientes, dale kita mira, kay kita un nativo Zamboangueño. Kita un... Nakalimutan ko na. Well, thank you so much para si Mayor Beng na din ang naririnig namin dito. At syempre, nag-aalam, Maring Jess ka na rin. Pahingi nga din ng sample kung itutour mo kami sa Zamboanga City na alam Maring Jess. Paano mo ba yun gagawin, Dora? Okay, sige. Ayan. At dito, aabangan natin dahil dito lamang sa Zamboanga, makikita ang pinaka-bonggang-bonggang lugar na kung saan may mga maligno. Ito ang mga storya na dapat natin aalamin dahil kung sino ba talaga, totoo ba talaga ang sinasabi nilang maligno. Kaya mga kapuso, ako po si Jessica Toho. Wow, ang galing. Grabe ka, Dora. Gayang-gaya mo. Pero paano mo ba binubuo ang mga content ng mga videos mo para maging patok ito online? Syempre, inaaral ko talaga like yung movements and everything, yung boses ni Jessica. Kaya inaaral ko talaga, tapos pine-perform ko una sa mga barkada ko. Pag sinabi nilang gayang-gaya ko na, yun, ipopost ko na po yung video. Ganun. Wow, parang may practice muna, no? Bago yung final na take. Kasi may mga bago akong ginagaya ngayon, sir. Yung mga boses naman ng panglalaki. Kaso lang, hindi ko pa talaga medyo kabisado yung parang kay Mike Enriquez, no? Yung mga susunod, yung parang ganon. Wow, sige nga. Pasample nga ng Mala Mike Enriquez na yan. Go tayo dyan, Dora. Parang hindi pa talaga ako medyo yung parang dito sa 24 oras. Nandito si Mike Enriquez, ang inyong lingkod. Susunod! And from a teacher, paano ka ba nag-shift na maging isang content creator and social media influencer? Actually, man talaga sa teaching.
because teaching is my passion. Gusto kong magturo sa mga bata talaga, as in. Kaso lang, yun lang, parang nagkasakit kasi ako. I am a dialysis patient. So, 3 times a week po ako nagda-dialysis. Medyo nag-matter talaga yung time. If you are a teacher, kasi kailangan mo 6 a.m. nandun na sa school. So, tapos paano yung dialysis mo? Pag morning ang dialysis session mo. Sabi ko, kailangan ko i-sacrifice what is my passion. But I realized na eto pala yung pagiging content creator ko. Pwede pa rin pala ako maging teacher dito. Pag passion mo pala ang mag-teach. So I can teach not only a classroom of student, but nationally, ang dami-daming makikita, di ba? Ang dami-dami nilang matutunan, ang dami-dami nilang mapupulot na aral dahil lamang sa video. Muchas gracias, Dora de Zamboanga, and thank you so much for sharing your time with us this morning at sa good vibes na dala mo ngayong umaga sa amin. Maraming salamat din talaga. Buenos dias sa inyong lahat. Just enjoy life to the fullest. I am Dora de Zamboanga. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk Karubuntaga atong makauban usab si Justin nang babawiin ko ang lahat. Walay lain pa kundi si kapusong Manolo Pedrosa. Maayong buntag Manolo and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. How's everything going on in your life right now? Maayong buntag, Attorney Resi. I'm doing great. Thank you for having me. And how about you? How are you? I'm great as well, and you look so That's great good. there, Manolo. Thank you. You too. I like your pink chair. Ay, purple chair. Mo ngayong morning. At of course, congratulations dahil isa ka talaga sa mga nagpapakilig sa amin ngayon every afternoon. How do you feel to be Yes. part of the drama series na babawiin ko ang lahat? You know, I'm very happy because, because kahit nang nagkaroon ng pandemic, nagkaroon pa rin akong trabaho, natuloy pa rin yung babawin kasi we started before the pandemic and then it stopped because of it. And then yun, finally it's showing na, so I'm very happy na I'm part of it. Ano ba yung mga preparations na ginagawa mo naman, Manolo, to be more effective naman sa iyong role? Of course, GMA provides us with workshop and during the pandemic, I was able to have workshops through Zoom meeting, and hindi lang yun, also during the set, during the lock-in taping, very supportive yung cast. Also, one of them, si Gio Alvarez, part of the cast, is a teacher talaga. So he helps all of us. Like, pag heavy scenes, he just looks at us, he holds our hands, and then boom, lumalabas yung emotions natin. I mean, he's been very helpful sa set, and yun, I'm very happy na he's part of the cast. It's nice to know also that you're building quite a good relationship naman with the rest of your Yes, team of members. course. Especially dahil sa lock-in, we're stuck with each other for a month, and especially na sa location namin walang signal, so talagang we're forced to bond with each other, and dun, it's very good because dun lumalabas yung chemistry namin sa camera with the chemistry off-cam. Yun nga, and speaking of bonding, ano yung mga ginagawa nyo naman during your lock-in taping? Pag rest days po namin, we always make it a point na we always hang kasi separate kasi yung ibang artista. Iba't iba yung hotels, yung staying place namin. So, every rest day, we make it to a point na, yun nga, magbabonding pa rin. So, we go to one location and we set the time, we set the date, and then, yun, puro kainan, kwentuhan. Bonding lang talaga. Bigatin talaga din ang cast ng babawiin ko ang lahat. How was it working with big stars and working with Direct Jules as well and the rest of the up-and-coming na mga kapuso young stars naman? How does it feel? Sobrang saya po kasi lahat mababait. I mean, basta lang pag lock-in, syempre, 1 month ka sa isang lugar, hindi ka umuwi sa family mo, sa house mo. We're all stressed, we're all tired, we all want to go home. Pero walang ano. Lahat mababait, lahat very cooperative, very professional, and I'm very happy to have this cast, this prod, the crew. They're all so nice, and yeah, because of it became very effective for me. And we can't wait to see how your role here sa babawiin ko ang lahat will evolve. So please, Manolo, invite all of our kapuso na patuloy subaybayan ang iyong new project, and this time, of course, sa GMA Afternoon Pride na babawiin ko ang lahat. Hello mga kapuso. Please do watch. Please do continue watching Babawiin Ko Ang Lahat. And abangan nyo pa yung
pag-evolve ni Justin. Thank you very much, Manolo. And it's so Thank you, happy. attorney. And that was Kapusong Manolo Pedrosa. Tutok ang mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, din sa Cagayan de Oro City, bag-uhay lang nag-viral ang video sa usa ka security guard kung asa gikalingawan gayod sa mga netizens ang iyang mga patsadang dance moves. Atong ila-ilahon ang dancing security guard nga si Jean Fernandez. Sir Jean, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Ay, may buntag kaninyo tara mga kapuso sa GMA Regional TV. Okay lang po. Sir, unang-una, pila na ba kakatuig isip usa ka gwardya o pila na kakatuig diha sa imuhang gitrabahuan karon? Nagsugod ko gwardiya 1999. Antod karon mga almost 20 years o 7 years na po karon sa akong gidyutihan. Sir, unsa sa ba ang istorya ngano ka nahimong usa ka gwardya? Dati kong dancer sa amo sa Davao, instructor ko sa Manila Usayaw na pag-undang sa among trabaho mo to nag-guard ko kay among trabaho dancer jud ko dati sa Manila. Trainer jud ko. Kamusta pud ba ang imong panginabuhian og pagpanarbaho karon? Unsa pud ba ang sagad nimo ginahimo sa imong trabaho? Okay lang, tama-tama ra pod. Makakausay sa tutulokan daw. Sir, paunsa nimo nahuna-hunaan nga maghimo og dance video? Unsa ang backstory niini? Kaning yung pag-TikTok na ako, nagsugod ni siya atong COVID, March. Pagka-April, mo nainganyo ko sa TikTok niya. Gituduan po ko sa mong Ma'am Gail, nga unsang pag-kure-kure ng cellphone, kaya wadyo ko alam anak yun. Mo nga, naganahan ko, gituloy-tuloy na ako siya, pero ang ako lang, good vibes lang gini siya nga, makapatawa sa mga tao. Kay, sa panahon biya karon nga COVID, lisod kay ang panahon, kaya kisa gunahuna, ma-depress lang ta, nga ato na lang ikalipay, sayaw na lang. Unsa pod ba ang imuhang background sa pagsayaw, sir, nga makita gayod nato nga patsada kayo imong mga dance moves? Nagsugod kong sayaw, third year high school ko sa Davao, sa eskwelahan. Na-stop na kong tudog sayaw atong 2005, na-stop ko ato kay nag-guard mo sa ko. Gwardiya, sayaw. Trainer jud ko. Nadyo ko yung license sa trainer sa sayaw sa TESDA 2004. Nag-TESDA jud ko, nagpapagwa license. Diyang mi viral na ang imuhang video sa social media. Unsa ba ang imuhang gibati? Unsa sab ang storya sa imuhang pamilya ug mga higala? Para akong ibo-ibo kahit di siya bago ligo, uubusin, tatapusin at wala nang ibo. Titigilan ang sigaw, ligo siya, titigilan ang sigaw. Di ko katuo nga na-viral akong sayaw, kaya nga kumugod nga sayaw lang, pawa sa problema, kalaay. Wag balo nag-expect nga may ani ni sa karon, mo nga nakahilak jud ko katong itabuan nga nangato akong video mo nakahilak jud ko kay ging naman ko ni Ma'am Gail nga kuya na viral jud ka karon sa Cagayan. Nga di ko makatuo, amin ko nakahilak jud ko ato kay wala mo ko nag-expect nga na mahitabo. Ining marikit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay ibang habang Daghang kayo nag-comment, nga nag-congrats, nga Kuya Jean, sa mo sa Davao, ako mga igagaw, ako mga igsuon, Manila. Basta man nakailas ko, nag-congrats sila. Nga. Pero normal, naginay baser. Kaya ka ng baser, mo na makapasikat si mo. Sir, aduna pa ba kay mga planong video sa umaabot? Oo, daghan ko gibuhat nga sayaw, pero mo lagi usay nga. Musayaw naman ko pag way trabaho, kanang buta to nga, pa-out na ko sa duty, nga, papasok ko sa duty, nagkuhan ko na kung walay dili busy sa trabaho.
Unsa imuhang mensahe sa mga kapuso nga nalingaw sa imuhang mga video? Ako nagpasalamat ko nagbuhat aning challenge nga sayaw. Kay wala man ko nagtuo kani nga sayaw nga akong gibuhat nga mo viral, pero ako gara-gara na to ko papawis ba pasingot. Kay dako na bigay ko, dahil lang magpapawis gyud nga. Wa mo ko nag-expect nga may anak day, nagustuhan day sa mga tawo akong gibuhat. Nga gikan sa ground floor, isaka ko sa fourth floor. Mag-atake na biya ko ato. Naluoy jud ko kay cameraman ako si Edward Iglupas. Thank you kayo Sir Edward. Daghang kayong salamat Sir Gene sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og amping permi sir. Maraming salamat po. Thank you kayo, thank you kayo. Sayang mga kapuso, bisan pa man wala na nagpadayon sa iyang pagtudlo ang content creator nga si Dora de Zamboanga. Apan pinaagi sa iyang vlogs, mas daghan pa siya mga taong na-inspire ug nalingaw. Samtang Gene, sanglit dancer na kaniadto pa si Gene Fernandez, usa na himong security guard. Iyahang nahuna-hunaan nga magpakitang gilas balik sa pagsayaw aron makahatag og good vibes ngadto sa mga netizen. Sayang mga kapuso, atong subaybayan ang karakter ni kapusong Manolo Pedrosa sa Babawiin Ko Ang Lahat sa GMA After Prime na. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Albert Einstein nga life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Enjoy your weekend mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.